Ano? Nahilo na ako. Bulin mo ay, sabulin mo, bilis. Dito. Dito. Nahilo na ako. Nahilo na ako. Nahilo na eh. Nahilo na rin, oh. Nahilo na. Sino unang bibigay sa pagkahilo? Bilis ay, sabulin mo si daddy. Sabulin mo. Lala. Dito. Sige pa din. Ba. Habol. Aba. Gaging nasa loob ng bahay yun. Sayas. Nahilo na ako. Nahilo. Oh. Susuko na. Huwag na si daddy. Habol na. May hutol na ba? 3 minutes na. Kaya nga nag-habla. Buiblis lalo. Guys. Yung paglampasan na. Bigyan si daddy. Nanalo si Ice. Nanalo si Ice ah. Galing. Clap. Galing. Ay. Napagod na rin ang aking ang aking champion ah. Sige pa. Bye-bye. Sama, bye-bye. Sige pa. O, babay na. Hindi, sige pa. Ikot ka pa. Labo ah. Ito madilim. Ting